Good morning, Kuya. I'm Chef Ice Arrojado. Welcome to another episode of Cook It Right, Pamana. Ang ibabahagi ko po sa inyong recipe ngayon ay ang pamana sa akin ng aking inay na si Mama Leng. Ito ang homemade Salisbury steak. So mga kasambahay, itong recipe na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay pamana sa akin ng aking ina na siya naging inspirasyon ko din sa pagluluto kaya ako naging isang chef ngayon. Nung mga bata kasi kami ng aking mga kapatid, hilig namin yung burger at fries sa mga restaurant. Pero syempre, si Mama bilang wais at kaya naman niya magluto, naisipan niyang gawin itong recipe na to sa bahay. Ngayon mga kasambahay, ako naman po ang magtuturo sa inyo nitong recipe ng aking nanay. Narito na po ang ating mga ingredients. Ground beef, potatoes na nakakat into wedges, flour, salt, pepper, butter, corn, carrots, and mushrooms. Paano mga kasambahay? Umpisahan na po natin ang pagluluto ng Salisbury steak. Step 1. Lagyan ng cooking oil ang frying pan at hayaan itong uminit. Bilugin ang ground beef, sprinkle ng konting salt at pepper. Kapag mainit na ang oil sa pan, ilagay ang beef patties at hayaan itong maluto ng tig 3 minutes sa bawat side. Kapag luto na ang beef patty, iset aside ito at itabi ang katas at mantika para sa gravy mamaya. Step 2. Para sa gravy, tunawin ang butter sa pan at ilagay ang flour. Hintayin itong maging paste at lagyan ng chicken stock para maging base ng gravy. Patakan ng konting liquid seasoning at hayaan itong lumapot. Step 3. Tumunaw ng butter sa pan at ilagay ang corn at carrots. Isaute ng 2 hanggang 3 minuto hanggang sa maging malambot na ang vegetables. Step 4. Sa isa pang pan, maglagay ng mantika at pakuluin at ilaglag ang potatoes. Hintayin maluto ang potatoes. Step 5. Sa plato, ilagay ang potatoes at mag-sprinkle ng salt at pepper. Ipatol ang 2 beef patty. Ibudbod ang corn and carrots. Buhusan ng gravy at lagyan ng mushrooms bilang topping. Ito na ang ating homemade Salisbury steak. Ito po muli si Chef Ice Arrojado. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode ng Cook It Right, Pamana. Dito lang sa Good Morning Kuya!